Maing adlaw mga ka-CFR, naata diri karon sa pinakauna nga airport resort sa tibok Southeast Asia, ang Mactan Cebu International Airport Terminal 2. O kaawan ako ang akong amigo nga si Lee Jong Chok na Koreano. 안녕하세요. Gana Jillian. Hello. Do you understand English? Yeah. Kaba ka mo Bisaya? Oh, kabang Bisaya. Okay, tara, sudra na to! Let's go. Okay guys, masunod na ta sa bagong International Airport, Terminal 2! Let's go. Go! Good morning, sir. Good morning. My name is Renan. Ako ang inyong tour guide for today. So, ari tagdiretso sa check-in counter na mo. Alright, go. So, muna siya ito ang mga check-in counters from here to... Wow, Philippine material made of rattan. Very firm. Nice one. So, muna siya ang itong duha ka counter for terminal fee. Nasa tayo duha ka counter sa cash. Wow. So, nakita naman ang terminal fee ron. So, before, sa terminal 1, it was just 750 pesos. Karon it's 850. Oh, Marasam ka na sa video. Terminal fee is for the usage of the terminal facilities. wow, sa napang Yes. diba? Yes. Welcome to immigration. So, muna ang lima ka counter sa atong immigration area. So, diri ko, muli ko sa Korea, no? Oh, gita. Diri mo ko na sangit. Sangi ka, kaya nagdagat kimchi bako kayo. Muna siya ang ito ang final security check. Dili nibutan niyo ang mga gamit sa tayo. Kuling suwayan. Kaya natutugan. Let's try this. Do this. Pero okay jud kayo ang security dire na feel ako di jud ka pwede magdala-dalag mga sigun sa nga delikado jud kay makita gid siya. Certainly, mas higpit karon ang ato ang security procedures sa terminal. Labi yun, para na ako, number 1, ang security check diri sa Terminal 2. Kana wala jud. Alright, so ready na ta mga to sa boarding gate? Yes, let's go! Oh. Welcome sa atong boarding gate area. So, this way please. Okay, let's go. Jones Kalon. Jones Colon, Wano! Lang. Wano Jones Colon! Kiti-kiti ba? Hello sir, so muna siya ang ato ang gate number 22B. So, tanan passengers na mag-board mo, agi na rin ni area. So, may natumbuhan ko na yun. Can I have your boarding pass please? Okay, so muna ni siya. Oh, na jud ni. Let's Bye. bye bigyan. Nan-shake ka ng SIM card yan, no? Enjoy your flight sir, please Thank you. proceed. Let's go. Passengers for boarding, this way please. Alright, Go. Bye. Bye Rena. Let's go. Dira, kayo. Hi, good afternoon. Welcome back to Cebu. Hi, where's the CR? CR, this way please. Okay. Go. BJ! Away lang mo speak. Asam ka? Ha? Ayun na dira. Awa, diri Becky. Mo flash, oh. Pasok. Awa, oh. So. Wow! Balik-balik. Wow! Sige na, sige na. Wow! Wala. Saan mo gawin? Saan na yung kita tao diha? Mani mus. Mos? Di, abi na. Gikan pa ni siya. Like lugar. Asa nga lugar ah? Dito niya gibalin din. Mos ni siya? Mus. Mo ni gimuan sa chocolate mousse. Uy, naon ka koy? Ay, lay. Wow! Ay, sige. Wow! Oh, dapat oh. Oh, ha? Unsa ba na? Tindahan. Familiar, tindahan. Grabe ba eh. Dili na jud ko mo puyo. Nindot ka lang CR. Grabe at success yung kayo. Oo, dili kanina no. Mas nindot pa sa mong balay. CR. Yasa naman taron. At sunod sa immigration. Alright. Okay, let's go! Welcome back to immigration area. So, natay 9 kabuong counters for our immigration. Para ko sa dito diri nga dapita there. So, this is also part of the security checks sa siya para sa mga pasahero. So, diri mahibawan kung kinsa ang mga excluded passengers. Excluded? Mo, so dili ko nasangit ato. Wala public
Korea, bay. I miss my brother na, Oh my bay. God, Bay. I'm so worried about you, Bay. So, asa man tong room para sa mga na-exclude. Yes, this way. Muna siyang room para sa mga passengers ka na Tingin sa girls group. Terminal 2 has 3 levels. So, muna siya ang ato ang apron level. Sa apron level, naadiri ang ato ang mga regular belt. We have carousel number 1, 2, 3, and 4. Oh, So, for your baggage, nato sa carousel number 2. okay. Nausa ka, uy. Wala akong bag. Ang lama. Sama rin na sa nawain mong uyab. On point kay ka. Tara. Excuse me, sir. Lost baggage. Hello, sir. Sige, ma. So, dili ninyo i-claim ang inyong mga bagahe na nawala, mga lost baggage or unattended baggage. So, dito na ako makuha akong bag. Yes, dili. I-try ko na, Bay. Uy! Na akong bag ya. Scary. Lamat ya. Scary. Hindi ka tsunami ya. Here's a tip. Thank you, Rena. You're welcome. Mao kini ang pinakabag-o. Pinakanindot. O pinaka-fighter na resorts theme airport sa tibuok Southeast Asia. Ang Mactan Cebu International Airport Terminal 2. Ako di ay si Lee Jong Chog. Ako si Renalyn Ibale. Ug ako si BJ Suzara, ang nagmusarang CFROs para sa CFR Talk. Signing off. Bye-bye. Bye.